Kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, don't forget to subscribe at i-click mo lang ang notification bell para updated ka sa mga videos ko. For today's video, mag-unboxing tayo ng ring light. Ano nga ba ang ring light? Liwanag, malinaw at maganda ang kuha ng mga video nila. Itong ring light na to, binili lang namin to ng asawa ko dun sa Tainan night market. Sa halagang $590 NT. Kasama ko siya nung bumili nito. Kaya ang ginawa namin nung bumili ako nito, umikot kami dun sa Tainan night market, tapos naghanap kami ng pinakamura. Pero ganito yung size. Kasi yun sa ganitong size, nakita namin na yung iba mahal. Kaya kapag ginagawa namin, kapag mahal, lumilipat kami sa ibang tindahan at nagtatanong kami kung magkano yung ring light na yun. Para kung sakaling mahal, lipat ulit kami sa kabila, nag-aano nga kami ng mas pinakamura sa the same size lang niya. First, ito yung makikita natin sa box niya. Tapos, merong nakasulat dito sa likuran niya. Sinasabi dito sa box, sa likuran, meron siyang nakasulat, the ring supplement lamp is suitable for selfie and live video streaming, etc. It has a functions of pill light, beauty face, beauty eye, brightness skin, etc. It can also adjust for 3 color temperature and according to your favorite to adjust various shape, and is equipped with a variety of heights and angles. In use with frame, which is a beauty weapon. May 3 kulay daw ito. Tapos pwede natin siyang i-enhance kung ano yung mga gusto nyo kulay at saka yung brightness sa pagbablog. Now, simulan natin. Binaba ko yung camera para mas makita yung laman. Ito yung box niya. Tapos, ito yung ring light. Yung mga nakalagay sa box, ito yung stand niya. Then, ito. Mayroon na siyang camera holder. May camera holder na siya. At saka, ito. Makikita niyo ba? Ayan. May 4 siya na pwedeng pindutin. Nandito yung on-off. May sign naman siya. Nakakulay red siya. Then, may adjust. Kung gusto niyo ng brightness, dito sa may plus. At kung ayaw niyo naman at gusto niyo malis, dito sa minus. Tapos, dito sa may parang may arrow siya na 2, pwede nating papalit-palit yung kulay na gusto natin. Kasi nga, nasa 3 yung kulay ng ating ring light. Pwede lang itong ring light na to. Pwede lang siya sa mga mesa, kung saan pwedeng ipatong. Hindi to, kasi may isa nito, yung tripod na sa sahig talaga siya ilalagay, tapos ipapatayo. Pero yung akin kasi, yung binili namin ng asawa ko, pwede siyang ipatong lang sa mesa. Sa mesa lang siya ipapatong. Ito yung pang-adjust niya. Yan. Pang-adjust niya.
kung saan pwede siyang iikot. Iikot siya, pwede. Pero okay naman na yan. Adjust nyo lang. Ayun, try nyo. Wala siyang yung pangsaksakan talaga. Kaya ang gagawin natin, ang ginamit ko dito, yung sa charger ng asawa ko. Tinanong ko muna kung sa charger ng asawa ko, tinanong ko muna kung hindi niya na ba ito igagamitin dahil hihingin ko na lang, akin na lang. Ito, may extension. Nakabahan ako. Yun! Yan. Try natin yung nakapatay na walang ring light. Patay natin siya. Diba? Hindi naman